dun sa mga nagsasabing kailangan natin buksan pa ang ating ekonomiya, yung mga iba bumubulong pa. Sana ang mga dayuhan ay payagan bumili ng lupa. Ang exchange rate ng pera nila mas mataas dito. Kung hahayaan natin sila bumili ng lupa at mga tirahan dito, hindi kaya madadagdagan ng buwis na makokolekta ng ating pamahalaan? Hindi kaya itong makaragdagang buwis makakatulong sa mga mahihirap at mga nangangailangan at kapuspalad? Kung hindi nila kayang bumili, hindi kaya dapat ang gobyerno maging isang tulay na magbigay ng mga subsidized rent parang sa Singapore, meron silang mga socialized housing sa mga urban areas? Hindi kaya ang ating bayan makikinabang dahil sa mas marami magtatayo ng negosyo at hanap buhay dito at mas marami mabibigyan ng trabaho kaysa hayaan natin silang maging OFW lamang. At least binibigyan natin ng karagdagang pagkakataon ang ating mga kababayan na magkaroon ng mas maraming income. At dapat nating unawain na hindi dapat natin isipin na pupunta dito ang dayuhan dahil binigyan natin sila ng pagkakataon makabila rito. Pero ito'y magiging isang insentibo para sa kanila at makakatulong sa ating bayan na magkaroon ng karagdagang puhunan hanap buhay sa ating lipunan.